Guys, ayan guys, nagluluto ako ng pananghalian na naman namin ngayon. Ayan. Ito guys ay marinated. Ni-marinate ko to kagabi sa oyster sauce, honey, kalamansi kasi wala akong lemon. Ayan, kalamansi. Ayan, marinate ko yan. And mayroon siyang pineapple. Ayan, papadry lang natin yan guys. Tapos, nag-fry na ako ng potato and onions. Pag naluto na to, saka ko imimix. Ayan guys. Ano yan guys? Pork ribs. Pinahiwa ko na sa palengke. Ayan. At, ito naman ay radish. Ginisa lang siya guys. Ginisang radish. Yummy, yummy. Yan siya guys. Yan ang ulam namin ngayon at panghatid ko sa anak kong isa. Yan, konti lang naman ang kinakain nun. Yan. Ayan guys. At tapos guys, ayan, habang nagluluto ako, mag-aayos muna ako ng paninda ko. Dahil nakahina naman yung aking niluluto, ayan, ayusin ko muna tong paninda ko dito. Kasi di ko pa na gunting-gunting. Ayan. Ayan guys, so paninda ko. Ayan. Guys, kaya ganyan lang guys ang umaga ko guys. Nagluluto, naglilinis, nag-aayos ng paninda, nagbebenta. At pag-aano nakasalang na ako ng washing. Mga labahin namin. Ayan. Hanggang dyan ang paninda ko guys. Ayan. Malaki rin. Tsaga-tsaga lang guys. Dito guys, ito yung mga frozen ko. Mga hot dogs, may embutido. Meron akong tocino. Merong ham. Meron din longganisa. Ayan, andito yung longganisa. Ayan. Yung longganisa. Ayan guys. Ayan ang mga frozen kong paninda. At dito guys, yung aking ice cream. Yan, konti na lang yung ice candy ko guys. May yelo. Ayan, mga magnanay na guys. Makulimlim ang panahon dito sa Angeles. Ayan, makulimlim ang kalangitan. Umulan kaninang umaga. Ayan, tapos nagluluto na ako guys ng pang ano ko, pagkain ng mga anak ko. Ayan. Good afternoon guys. Ayan. Mainit guys, pero makulimlim yung ibang bahagi ng ano. Ayan, naghihintay lang ako guys na magsundo sa aking pangatlong anak. May mga kalapating lumilipad. Daming kalapati dyan guys. Marami nag-aalaga dito. Pang racing. Ayan, yung kapitbahay namin na ano, may mga alagang kalapati. Dami ng alaga dyan. Okay, so